Sa loob ng 4 na sulok ng silid-aralan, si Lino ang definisyon ng isang anino. Payat ang kanyang pangangatawan na tila tinatangay ng hangin. May suot na makapal na salamin na laging dumadausdos sa kanyang ilong. At ang kanyang mga mata ay laging nakapako sa semento. Para sa kanyang mga kaklase, lalo na sa grupo ni na Marco, ang basketballistang may malalaking braso at mas malalaking ego, si Lino ay isang basahan. Isang gamit na pwedeng tapakan, paglaruan, at itapon kapag sawa na sila. Hindi alam ng sino man na sa ilalim ng kanyang maluwag na uniforme ay may mga pasang kulay ube at asul. Hindi ito galing sa laro, kundi sa mga trip ni na Marco sa likod ng gym. Ngunit sa kabila ng sakit, walang imik si Lino. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa isang pangakong binitawan niya sa kanyang lolo, na ang tunay na talim ay tinatago sa kalooban hanggang sa dumating ang oras ng pangangailangan. Dumating ang taunang school camping sa paanan ng bundok Banahaw. Ang amoy ng basang lupa at ang huni ng mga kuliglig ay nagbibigay ng kakaibang kaba kay Lino. Habang ang ibang estudyante ay abala sa paggawa ng makakain at pagtatawanan, si Lino ay nakaupo sa isang sulok. Hinihimas ang strap ng kanyang lumang backpack. Sa loob nito ay may isang mabigat at malamig na bagay na hindi niya kailanman iniiwan. Hoy Lampa, kunin mo nga yung panggatong dun. Utos ni Marco, sabay sipa sa sapatos ni Lino. Hindi kumibo ang binata. Tumayo siya at sumunod, habang ang tawanan ng mga kaklase niya ay nagsisilbing background music ng kanyang pagtitiis. Habang lumalalim ang gabi, ang masayang ingay ng kampo ay biglang napalitan ng isang nakakapanindig balahibong katahimikan. Ang apoy sa gitna ng kampo ay biglang humina, at ang mga puno sa paligid ay tila nagsimulang gumalaw. Isang matinis na tili ang bumasag sa gabi. Mula sa madilim na kakahuyan, mabilis na lumipad ang mga nilalang na may mahahaba at matatalim na kuko. Sila ang mga mandurugo, isang uri ng aswang na may kakayahang humaba ang dila upang sipsipin ang dugo ng kanilang biktima. Ang kanilang mga pakpak ay parang balat ng paniki, at ang kanilang mga mata ay nagbabaga sa gutom. Nagkagulo ang lahat. Ang mga guro ay napatulala sa takot, at ang mga bully na sina Marco ay nagkukumahog na nagtago sa ilalim ng mga mesa at loob ng tolda. Maawa kayo. Wag po. Iyak ni Marco habang nakasubsob sa lupa. Nanginginig ang buong katawan, habang ang isang mandurugo ay dahan-dahang lumalapit sa kanya. Ang mahabang dila nito ay naglalaway na. Doon na lumabas si Lino. Hindi na siya ang batang palaging nakayuko at sumusunod lamang sa mga utos. Tuwid na ang kanyang tayo, at ang kanyang mga mata sa likod ng salamin ay may kakaibang bagsik. Binuksan niya ang kanyang backpack at kinuha ang isang itim na telescopic baton. Sa isang pitik ng kanyang pulso, humaba ito at lumitaw ang mga nakaukit na orasyon na nagliliwanag ng kulay asul. Layo. Maikling utos ni Lino kay Marco. Bago pa makasagot ang bully, isang mandurugo ang sumunggab mula sa itaas. Sa bilis ng kidlat, umiwas si Lino at hinampas ang nilalang. Ang bawat tama ng baton ay naglalabas ng tunog ng kislap ng kuryente at amoy ng nasusunog na laman. Si Lino ay bahagi ng lahi ng mga tagapagtago. Sila ang mga lihim na mandirigma na sa loob ng maraming siglo ay nagpoprotekta sa sangkatauhan laban sa mga lamang lupa. Ang kanilang lakas ay hindi nanggagaling sa pisikal na laki,
kundi sa pagkontrol ng kanilang enerhiya at kaalaman sa sining ng pakikipaglaban sa dilim. Dito kayo sa likod ko. Sigaw ni Lino sa kanyang mga kaklase. Binuo nila ang isang bilog sa likuran niya. 3 mandurugo ang sabay-sabay na sumalakay. Umikot si Lino. Ang kanyang baton ay parang isang sayaw ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Tinamaan siya ng kuko ng isa sa kanyang balikat. Napatalsik ang kanyang salamin, ngunit hindi siya natinag. Pinunasan ni Lino ang dugo sa kanyang labi at ngumiti ng mapait. Tumingin siya sa mga nilalang na tila nag-aalinlangan na ngayon. Sabi niyo lampa ako? Wika niya. Ang boses ay malalim at buo. Pero sa mundong to, ang tunay na lakas ay wala sa laki ng braso, kundi sa tibay ng sikmura. Sa isang huling buwelo, itinusok ni Lino ang dulo ng kanyang baton sa lupa. Isang malakas na puwersa ng enerhiya ang kumalat sa buong kampo, na naging sanhi upang maglabas ng nakakangilong hiyaw ang mga mandurugo bago sila mabilis na lumipad palayo, natakot sa kapangyarihan ng isang tagapagtago. Nang sumikat ang araw, ang kampo ay tahimik na. Wala na ang mga aswang, tanging ang mga sirang tolda at ang bakas ng labanan ang naiwan. Ang mga estudyante ay dahan-dahang lumabas sa kani-kanilang mga pinagtataguan. Ang lahat ay nakatingin kay Lino. Nakita nila ang binata na abala sa pagtitiklop ng kanyang baton. Wala na ang kanyang salamin at ang kanyang muka ay puno ng galos. Ngunit may bago sa kanya. Ang kanyang mga balikat ay hindi na nakakuba. Ang kanyang paningin ay hindi na nakayuko sa lupa. Lumapit si Marco. Namumula pa rin at halatang hiyang-hiya. Lino, salamat at patawad na rin. Bulong nito. Hindi makatingin ng diretso sa mata ng binata. Hindi sumagot si Lino ng may galit. Tinapik lang niya ang balikat ni Marco. Ang balikat na dati ay ginagamit para itulak siya. Mag-ingat kayo sa susunod. Hindi lahat ng oras ay ipagtatanggol kayo ng sinasabi niyong mahina. Mula noon, nagbago ang atmosfera sa kanilang paaralan. Wala nang nangahas na saktan si Lino. Hindi dahil sa takot sa kanyang baton, kundi dahil sa respeto sa kanyang pagkatao. Si Lino ay nanatiling tahimik, nanatiling simple. Ngunit sa tuwing daraan siya sa pasilyo, ang bawat hakbang niya ay may bigat ng isang mandirigma. Hindi na niya muling itititig ang kanyang mga mata sa semento, dahil alam niya ang kanyang tunay na halaga. Siya ay si Lino, ang huling tagapagtago